195 pesos nga, pero 3 ml lang. Handa, awit. Kamusta guys? Welcome back to our channel. And if you're new here, welcome! I'm Kat. And I'm Pat, and we are The Drug Queens! Together we make videos that are local, affordable, and drugstore. And speaking of affordable and drugstore products, we are going to review a drugstore that is super duper affordable. And of course, ito na naman yung aming series na Mukbang wherein we test nga yung longevity ng matte liquid lipsticks against oily food. And this product is the Nichido Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. If you want to know kung kakayanin ba ni Nichido ang food na hinanda namin para sa kanya, then please keep on watching! Okay, so let's talk about the packaging of the Nichido Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. So, the applicator or yung head ng applicator is matte. And then the bottom side is glossy naman. Yun. Medyo plastic and lightweight din siya. Ano nga ba ang claims ng product natin? Okay, ang claims ng product ay nandyan actually sa packaging. Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. One of their claims is it's rich and solid color with just one stroke while giving a feather-light fill on your lips. And it's also matte finish and paraben-free. Pero Kat, magkano ba to? It's only for 225 pesos. And ilang ml na? 9 ml. 9 ml? 9 ml? Have you seen this one? It's already 9 ml. Grabe! Alam nyo ba yung ibang products na nagamit na namin ni Kat or iba yung lipsticks? Meron lang silang 5 ml, 3 ml. 5 ml cost for 299 pesos. Pero 5 ml lang. Tapos meron naman 195 pesos nga pero 3 ml lang. Eh ito, 9 ml na. So it means talagang more of Sulit. product. Oo, diba? Yung applicator, ganun din, doe foot. Yung smell, medyo strong, ano? Oo nga, no? Sobrang strong. Oo nga. Hindi ko masabi kung Cutix? Familiar ka ba sa NYX na creamy matte lipstick? No. Parang ganun. Ganun yung amoy niya. Okay. Actually, yung packaging, mukha ring NYX. Yung lip cream, Oh, yeah. ganun. Parang pinalaking lip cream, ganun. Kasi medyo mataba-taba siya, ganun. Yan. Malay mo, pag nilagay na to sa lips, hindi na siya ganun ka, ano. Pag nilagay sa lips, hindi na Ang siya tapang ganun. talaga nung amoy. So, wag niyo nang gawin, wag niyo nang amuyin, wag na. Pass na pass. Alright, so we're going to dip now with the lipstick. And ang gamit ko is, please correct me if I'm wrong, pero BESPOKE. And akin naman is yung shade na Oh So Spice. Challenge, Kat. First dip pa lang. Tignan natin how far yung maabot ng first dip natin. Are you ready? Okay, so isang ganyan lang. Girl, ano masasabi mo sa first swipe mo? Ang daming product. Pero alam mo kung ano na-feel ko? Ano? Yung application niya. Ano? Ang feather, ang lightweight lang. Ang gaan. Sobrang gaan. As in, parang wala kang nilagay sa lips. Okay, what did you feel? So, medyo natuyo siya agad. Yun, so, kailangan you really have to work fast kasi it dries fast din. Pero overall, okay naman yung gliding. Wala naman tugging. Okay rin yung color payoff. How about you, Pat? Okay, I felt na yung first glide, yun yung featherweight na. Yun yung talaga lightweight na siya. Okay, yun yung first swipe. Pero nung upon putting na, na-feel ko na, okay, sige, matte siya. Pero it's not as drying as the other matte liquid lipsticks na na-try ko na. Medyo sticky lang siya as of now kasi siguro hindi pa siya ganun katuyo. So, we're just gonna dry this out. At habang pinapatuyo namin, kukunin na namin yung food. Yes.
bago namin kunin yung food, siguraduhin nyo, nakakain kayo kasama namin ha, kasi nakakagutom to. Excited na ako. Alam niyo naman siguro sa title kung ano yung binili namin, no? Yes. Here it is! Oh my gosh, sobrang, ito yung mga, kuya, yung pinaka-special order na burger yung order namin dalawa. Okay, so, let's talk about Angel's Burger. Yes, okay. Okay, habang kinukuha mo na to, akin yung red, sa'yo yung yellow. Sa'yo yung red. Ah, may color. Yes. Ayan. So, red and yellow. Kat, sabihin mo nga muna sa kanila bakit magkaiba tayo ng packaging. Kasi may, packaging. kasi may special instructions yung sa akin. Yes. So, bukod sa burger, ano yung in-order natin for drinks? Siyempre, hindi mawawala ang panulak. Ito na! Pang college! College Siyempre. plastic. Pero syempre ngayon, mas more of ano na tayo, eco-friendly na. Di kasi tayo pinayagan ni kuya na iuwi yung bote. Okay, ano muna yung nakuha mo? Okay, ang in-order namin ay cheeseburger, yung buy one, take one, na may egg. Yes. At, yung sa'yo ay, Ang in-order ko naman, na buy one, take one din, cheeseburger with bacon. Walang egg with bacon. tapos, tuwang-tuwa kay Pat, kasi sabi niya, girl, yung bacon nila bilog. Sabi niya gano'n. Nagulat kasi ako bacon. Sabi ko, hirapan kaya kumain kasi pag dumaan yung jeep, baka mahirapan tayong magsalita. Mag-edit. Kasi kapag yung medyo yung curd, alam mo na ba yung pahaba, Jollibee yung burger, ganun. tapos pagpahaba, ang hirap kagatin kaya. Anyway, pwedeng bite muna. Okay, so let's have our first bite. Okay, I have is the burger na may bacon. Yes. So, Ito yung with may egg. Ano yung next class natin after? Alam nyo ba na the Angel's Burger pala ay nagsimula nung 1997 pa? What? Yes. Tapos, nung una, parang mga 5 lang daw yung outlet nila or yung kiosk nila. Tapos, hindi pa siya yung kilala natin na itsura ng Angel's Burger. Tapos, yung owners, parang ng ibang bansa muna para experience, mag-aral ng kaunti through experience. And then, mga 6 months yun. O, diba? Close kami. Alam ko mga 6 months yun. And then, bumalik sila sa Pilipinas. Tapos doon, ni-revamp na nila yung brand ng Angel's Burger. Dati daw, ang Angel's Burger ay kulay green and white. Ngayon, red and yellow. Kaya ang pangalan ng Angel's Burger is Angels. Ang name ng first daughter nila is Angelica. Kaya yun yung pinangalan nila, Angel's Burger. Ang sarap ka. Ang heart ito ng bacon. Sobrang tagal ko na itong hindi nakakain. Oh my goodness. Una ko siyang nakain. Ewan ko kung kailan mo nakilala si Angel's Burger. Ako, high school. Ikaw ba? Ikaw ba? Nguya ka muna. Nahalala ko sa Angel's Burger college. College na. Kasi diba, UST, engineering building. Malapit. Tapos yung tapat na Oh, Espanya. malapit. Ano yun? Espanya Corner. Pinaval? Lacson. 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 Ganon. May Angel's Burger doon. Pero pag nandun kami, alamin mo na namin yung order namin, tsaka kami lalapit sa grill. Kasi mga ngamoy, pag pumasok ng class, ano order mo? Sige, lapit na yung isa. Kuya, isa pag ito. Okay. Ang sarap. Oily, greasy, tapos soft drinks. Ang sarap. Natulak niya ng tama. True. Siyempre, natapos na namin yung isang burger. So, sa next burger na kami. Yan guys, maingit kayo. Ito, cheese, egg, and then burger. And then yung sa kanya is yung kanyang bacon.
sarap. Ang sarap yung egg. Di ba nyo? Girl, iba pala ang egg, guys. Iba ang nagagawa ng egg. Bale, ito yung order. Feeling ko ang pinaka-panalong order sa Angel's Burger. Cheeseburger with egg with bacon. Kumakain na tayo, nananaginip pa rin tayo, Kat. Parang gutom ulit ako. Pero magkano yung inabot natin? Lahat 4 pieces of burgers and 2 soft drinks. Magkano lahat yun? 160. Girl, 160 pesos lang. Ay, nagpunas ako ng transfer. Iba pag kinagat mo yung egg. Tapos yung dilaw, oh my God. Maingit kayo, shit. Ay, may nabasa ka about sa patty. Anong meron sa patties nila, girl? Patis. Anong meron sa patties nila? Go. According to an article that I've read, and syempre, hindi ko naman siya Anong article? Article 34. Section 3. Ang patties ng Angel's Burger ay made up of puso ng saging. What's the English of puso ng saging? Heart of banana. Dapat ganun yung tagline nila, no? Puso ko masarap. Pero, going back to your, how 160 tayo. Pero don't get us wrong. Yung burger, na buy one, take one. Cheeseburger, 37 pesos. Sobrang dami pa rin ng tao. Oo. Yung mga suki niya kanina, no, natuwa rin ako mga tricycle driver, yung mga jeepney drivers, mga estudyante. Tapos ang cute lang, kasi parang, alam mong, siya staple food ng tagtipid, tag-budget, ganyan. Estudyante talaga. Okay, so tapusin na namin tong burger, and we'll be back. Tapos na kami kumain, busog na kami sa chikahan. Kat, nakita mo ba yung burger mo kanina kung merong transfer? Wala. Ako din, wala. Now, ng malapitan, you can see na parang walang nawala sa akin. And although nakikita ko na parang nawala na yung inner, so nagkaroon na ng parang patchiness dito sa left side. Pati yan ayun nagkakaroon na. Ako ganun din, same as yours. Yung inner na wala. Kasi may nag-transfer sa baba ako. Paano napunta sa baba mo? Kumain din siya. Para sa episode ng ating mukbang for today, sino ang nanalo? Si Angel's Burger or si Nichido? Si Nichido. Ikaw? Yes, Nichido ako. Dahil sa maraming reasons. Yes. Number 1 is ang kanyang price. Yes! Yun din nasa Yes. utak ko. And yung laman na 9 ml. Sulit na sulit yung pera mo. And girl, paraben free. Para sa akin, winner yung formula. Pang mukbang si Nichido. Yes. Yes, kasi dalawang burger, greasy burger yun di ba? And yet, gumraduate siya. Kaya for me, ang winner ay si Nichido. And that is it for today. Thank you guys for watching. Sana nagutom ka rin or sana kumain ka na rin after nito. And mahanap mo yung Angel's Burger dyan malapit sa bahay ninyo. Forget to subscribe to our channel. Hit the thumbs up. Comment down below kung meron ba kayo sa tingin nyo na nakalimutan namin with Nichido. And for more drugstore affordable local products, follow nyo lang kami sa aming Instagram and Facebook. Andyan lang yan sa screen ninyo. And of course, yung previous videos namin, panoorin nyo na rin! Yan. Thank you guys so much for watching. See you next week. Bye!